Malaki ang naidulot na pagbabago sa ating paghahanda para sa mga kalamidad, lalo na ang bagyo, dahil sa nangyaring super bagyong Yolanda noong 2013. Pero isa na siguro sa masasabi nating palatandaan ng bagyong Yolanda ay itong tide embankment na ipinatayo ng gobyerno para agapan at pigilan ang mga storm surges na naranasan ng mga barangay na malapit naman sa karagatan. Ito ang Leyte Tide Embankment o ang tinatawag na Great Wall of Leyte na naipatayo ng gobyerno bilang bahagi ng pagsisimula ng rehabilitasyon matapos ang iniwang pinsala ni Super Bagyong Yolanda noong 2013. Ang nasabing Coastal Infrastructure Project ay may taas na 4 na metro at may habang 27.3 kilometers na kinabibilangan ng iba't ibang munisipalidad, ang Tacloban City, Palo at Tanawan Leyte, na layong protektahan o magsilbing first line of defense sa mga bayan na ito laban sa mga storm surges at mga mapaminsalang mga alon. Ang nasabing proyekto ay may seawall na may malawak na daanan sa taas nito na para naman sa mga bisikleta at magsilbing sidewalks at ma-promote ang recreation. Makikita rin dito ang mga railings, ramps, streetlights at maging mga concrete canals. 12 taon na ang nakalipas matapos na manalasa at mag-iwan ng hindi malilimutang alaala ang super bagyong Yolanda. Pero nasaan na kaya o ano na kaya ang sitwasyon nitong proyektong Tide Embankment o ang tinatawag na Great Wall of Leyte? Ang Department of Public Works and Highways o DPWH ang implementing agency nito na nakadivide sa mga sections at ang konstruksyong isinasagawa at tinatapos sa iba't ibang mga phases naman. Taong 2016 nagsimulang isagawa ang proyekto na may 6 na sections. Ang sections 1 to 3 na nasa Tacloban City, section 4 na kabilang ang mga coastal villages ng Tacloban at Palo, section 5 na kinabibilangan ng ilang areas sa Palo at Tanawan at section 6 naman ang nasa Tanawan Leyte. 9 na taon nang isinasagawa ang proyekto. Hindi pa tapos dahil sa mga kinakaharap nitong problema tulad ng budget at relocation issues ng mga pamilyang naninirahan sa mga danger zones. Sa pananaliksik ng Bombo Radyo Tacloban as of January 28, 2025, nagpapatuloy pa ang konstruksyon ng proyekto na nakadepende naman sa bawat sections na nagpapakita ng significant physical completion habang ang ilan ay nasa detailed engineering o bidding stages pa lang. Noong Enero ngayong taon, sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos sa Burauen, Leyte, nanawagan ito para sa agarang makumpleto na ang Leyte Tide Embankment Project na kinukonsiderang pinaka-importanteng bahagi ng disaster preparedness at disaster resilience. Kaugnay dito, tuloy-tuloy ang ating pagsulong ng mga hakbang upang mabawasan ang pinsalang bunsod ng mga kalamidad. Mayroon pong flood mitigation project dito sa Leyte. Ito po yung Leyte Tide Embankment Project na layong mabigyan ng proteksyon laban sa malalakas na alon ang mga komunidad na malapit sa dagat. Lagpas sa kalahati na ang nagawa sa proyektong ito. Hangad ko sana na sa lalong madaling panahon ay matapos na rin ito ng DPWH o Department of Public Works and Highways. Sa buong bansa, ating binibigyang pansin ang pagsisiguro ng lahat ng flood control projects ay tiyakin natin na maayos ang disenyo upang makayanan nito ang dumadalas ng mga pag-ulan at ng pagbaha. As of December 2024, ayon sa Department of Public Works and Highways Region 8, nasa 64% na ang nakukumpleto at ang completion date ay nakadepende naman sa available funds na ida-download ng central government. Sa estimated na kinakailangang budget na nagkakahalaga ng 12.17 billion pesos, nasa 9 billion pesos na ang nailalabas simula noong 2016 hanggang noong unang taon
para naman sa 19 kilometers of flood mitigation structure at 5.43 kilometers backwater dike. As of October noong unang taon nakapag-report ang DPWH ng completed 19.51 kilometers sa 38.64 kilometers ng infrastruktura, habang ang konstruksyon naman ng 5.52 kilometers ay nagpapatuloy at isasagawa pa lang ang para naman sa 13.6 kilometers. Sa pananaliksik naman ng Bombo Radyo Tacloban sa mga datos at dokumentong nakuha sa website ng Department of Public Works and Highways o DPWH, lumalabas na maraming mga kontraktor ang umahawak sa nasabing proyekto. Sa top 10 na may pinakamalaking nakuhang kontrata para naman sa Leyte Tide Embankment ay nangunguna rito ang SunWest Incorporated, formerly SunWest Construction and Development Corporation, na mayroong mahigit 2 billion pesos. Easy Jones Construction Incorporated na mayroong mahigit 1 billion pesos. Premium Mega Structures Incorporated na mayroong mahigit 658 million. Aqualine Construction Corporation, formerly Aqualine Construction, mahigit 457 million pesos. WTG Construction and Development Corporation, mahigit 452 million pesos. Tokwing Construction Corporation, formerly Tokwing Construction, mahigit 289 million pesos. Ulticon Builders Incorporated, mahigit 275 million pesos. 888 ACY Enterprises, mahigit 245 million pesos. LNR Construction, mahigit 191 million pesos. BM Marketing, mahigit 183 million pesos. At ang Vicente Tilaw Construction na mayroong ding mahigit 183 million pesos. Lumalabas rin na may mga ongoing pang project sa mga kontraktor na lagpas na o nag-expire na ang kanilang kontrata. Ang SunWest na may pinakamalaking proyekto ay mayroon pang mga ongoing project. Ang nagkakahalaga ng mahigit 100 million pesos na project na construction of storm surge protection Tide Embankment Subsection 6.11 Barangay Santo Niño, Tanawan, Leyte na nasa 79.49% na. Ang accomplishment rate na ang effectivity date ay mula March 15, 2023 hanggang naman sa June 6, 2024. Ganon din ang construction of storm surge protection o Tide Embankment sa Leyte na nasa 56.49% naman na nagsimula noong May 26, 2023 at nakatakda sanang matapos noong July 31, 2025. Nasa 75.42% pa naman ang construction of storm surge protection Tide Embankment sa Tanawan, Leyte na nagkakahalaga naman ng mahigit 177 million pesos ay nananatiling ongoing na nagsimula noong April 1, 2024 at nakatakda sanang matapos noong September 7, 2025. Mayroon din silang bagong inaward na kontrata noong April 10, 2025 na nakatakdang matapos sa April 4, 2026 ang construction of storm surge protection Tide Embankment sa Tanawan, Leyte na nagkakahalaga naman ng mahigit 168 million pesos. Ngayong 2025 naman ay may bagong kontraktor ang pumasok, ang Jucons Construction Ops, formerly Jocons Construction and Supply, ang nakakuha naman sa construction for completion of storm surge protection Tide Embankment sa Palo at Tanawan, Leyte na nagkakahalaga ng mahigit 31 million pesos na ongoing at nasa 34.87% ang accomplishment rate at nagsimula ang kontrata noong April 10, 2025 at hanggang sa November 5, 2025. Mayroon namang mga individual at grupo ang nangangamba sa pagpapatupad ng nasabing proyekto. Nariyan ang mawawalan ng tirahan at pangkabuhayan na kung saan tinatayang nasa 20,000 na mga pamilya at mga informal settlers na naninirahan sa 27.3 kilometers na proyekto ang madidisplaced. Kulang daw ito sa genuine consultation, technical and safety issues, transparency and accountability at dapat daw na unahin ang ibang pangangailangan imbes na ang multi-billion peso na proyekto.
Isa marahil sa mga tinututulan ay ang environmental concerns na kung saan ilang mga advocates at scientists ang umalma sa proyekto dahil sa posibleng maidulot na epekto sa local ecosystems. Dahil sa konstruksyon ng proyekto na tatagos mula Tacloban City papuntang Tanawan, Leyte, masisira daw ang nasa 97 ka-ektarya ng mangrove forest na nirehabilitate at nagsisilbing natural coastal protection. Ilang grupo na rin ang nagsabi na dapat gawing prioridad ang natural protection imbes na mga infrastrukturang protection. Ngunit sa kabilang banda, may iilan naman ang sumuporta sa nasabing proyekto, partikular na ang mga nasa flood-prone areas na nagsabing ang tinaguriang Great Wall of Leyte ay magbibigay proteksyon sa kanila laban sa mga storm surges at mapaminsalang mga alon na tulad naman ng nangyari sa super bagyong Yolanda. Kabilang din daw na magbibigay ito ng oportunidad sa ekonomiya dahil ang proyekto ay may 4-meter wide structure na nakadisenyo bilang baywalk at bicycle lane.